Sarap ng buhay ni Bisaya. Sarap talaga. Sarap na. Walang trabaho, pero naka-Alfonso. Puti. Lupit mo, Bisaya. Puti na tong Shakman na to eh. Napakaraming pera ang putang ina. Alfonso pang siraulo. Alfonso pa. Talagang emperador, ginagawang ilaw na lang. Ang emperador, ginawang ilaw. Malupit ka, Bisaya. Isang buwan ka na dito sa garaya. Hindi ka magsasarado yung may-ari ng emperador niyan. Hala. Anong ginagawa mo sa emperador, Bisaya? Kaya nga, ba't ginagawa niya yung ilaw yan? May impi ba talaga yan? Meron, may laman yan, oh. Uy! Bakit umiilaw? Sumisiglab no. Hmm. Ito ang masarap. Malupit. Alfonso. Kumusta naman yung kalagayan mo rito, Bisaya? Mais Walang naman. biyahe. Nakakaraos din sa isang araw. Oo? Oh. Nakain ka naman dito habang wala ako. Nakakain na isang beses sa isang araw. Sa isang araw. Tapos, Sarap nga ng buhay namin dito. hindi nga. Ano bang, di ba may arawan ka dito kay sir? Kahit ano? Siyempre. Kakausapin ko yung boss natin na Dagan ng alawan. dagdagan yung allowance para Mag-manage na lao dito sa garahe. sa garahe ka na lang. Hinto ka na sa trabaho mo bilang Driver ng trailer. hinto ka na. Ito na. So magbantay ka na lang sa mga truck dito. Magkano ba ang Yung ano na lang ako, assistant manager, operation manager. assistant? Kakausapin muna natin yung Naloko na big sila. boss. Sira na ulo nila. Pero totoo yan. Okay ka lang Bisaya rito. Lang. Ha? Isang buwan tayong hindi nagkita ah. Pagay ka sa mga fans. Hi fans. Harap ng pulutan. Isang buwan kitang hindi nakita eh. Kaya wala tuloy tayong nagawang vlog, no? Wala. Pero okay lang, babawi tayo ngayon. Anong ginagawa mo sa impe? Ginagawa na lang ilaw yan dito. Oh? Dito sa inyo? Malupit kayo. Bira na lang umiinom ng imping ngayon kasi ginagawang ilaw na yun eh. Ano bang ininom nyo pala? Alfonso, siyempre hindi naman ako umiinom ng emperador eh. Alfonso na. Malupit. Kahit walang trabaho, Alfonso pa. naka-Alfonso pa. Tural. Gano'ng kalupit yan. Madiskarte ka talaga. Pero itong luto mo, ano to? Mais naman. Ano ba yan? Yan yung dinuguan ng Bisaya. Dinugo ang Bisaya. Laman loob lahat yan. May kunting laman, may kunting taba. Pero dapat yan puro laman loob. Atay, baga, bituka. Paano matutunan ng mga viewers natin yan na Basta mag-follow lang sila sa lahat ng mga naano natin na video? video. Kailangan naka-follow sila para matutunan nila kung paano mga kunting kaalaman lang. Ano pa bang mga na-upload nating mga luto doon? Ano pa lang yun eh. Scabichi pa lang eh. Tapos, Yung lapu-lapu. napula-po. Sarap. Anong masasabi mo ngayon Bisaya sa buhay natin? Sa buhay natin ngayon dito sa ano? Nasaan ba tayo ngayon? Sarap pa rin. Ng buhay. Sa Pare. Medyo maayos-ayos naman yung buhay natin dito sa Cagayan. Gaano kasarap? Gaano kasarap ang buhay natin? Kasi umiinom tayo ng Alfonso, ginagawang ilaw yung emperador. Kaya ganun. Sarap ng buhay. Sarap ng buhay. Kahit pa paano, naibsan yung mga pagod natin sa pang-araw-araw. Sa isang bote lang ng alak na nawawala yung mga pagod natin eh. Tanggal ang alikabok. Ilang shot pa lang yan Bisaya, ilang shot. Pero madrama ka na. May dinadamdam ka ba? Wala. Wala. Wala kang dinadamdam. Bakit? Wala. Ang sahod na yan. Ang laki. Laki. Magkano sinasahod mo ba? Malaki sa sahurin natin yan. Oh, Mga papalo rin ng 32 yan. yung sa'yo. Yung sa akin, tansya mo, magkano sasahurin ko ngayon? Hindi ko man iniintindi yung sahod ng ibang tao. Bahala na sila sa sahod nila.
Anong masasabi mo sa buhay mo ngayon? Ayos naman. Wala kang biyahe, di ba? Wala kang biyahe? Ah, nasa pare ka pala. Oo. Kaya pala. Ito lang tayo eh. Mm. Papahinga tayo ngayon eh. Sa linggong pahinga. Mm. Malburo pa sinisigarilyo mo. Yung iniinom mo, Diyos ko. Ibay. Magbay ka nga, magbay ka sa mga fans Bye mo. sa Hi. mga fans namin. Pakipollow na lang po. Parang awa nyo na. para magkaroon naman kami ng maraming viewers. Oo. Mm. Bye-bye, bye-bye guys. Bye mga fans. Sa Bye, mga guys. sekretary namin, bye. Kay Joyce Jimenez, saka kay Katya Santos. Parang nagtatampo ka yata. Nagtatampo ka, hindi naman. Hindi, Hindi naman. maayos naman. Mm. Bye-bye guys, bye-bye guys. Bye guys. Paki-subscribe na lang. Pindutin nyo yung button bell. Mm. Yun. I-follow nyo si Kuya Benz. Bye guys. Bye guys.